Hello guys! Ayan po ang ating lovebirds. Ayan. Si Kikay yan. Sayaw, Kikay. Uy, mulog. Ayan. Ayan ang aming lovebirds. 3 na lang. Ang dami yan dati. Kinain ng daga. Kawawa sila. Ayan. Ayan po. Andun si Papa sa taas. Dito yung ating mineral water. Jo. Diba, Jo? Shortcut yan ang name ko. May paintay dito. Halaman. Nagdidilig ng ano sa taas. Ayan, tubig. Ayan yung ating bagong bilya. Ayan yung ating ibang halaman. Diyan. Sa gate tayo. Ayan. Yun, kapitbahay. Ayan ang kapitbahay. Tapos, ayan, ang labahan natin dito. Makalat.